Sir Mark, kumusta naman tayo dyan? Mega shoutout po dyan sa Sir Mark Jacos. Welcome sir sa aking live streaming. Um, Let me invite you all to my upcoming LS. Please set reminders. Ayan. Sige, anong oras yan sir? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo sir. Sir Mark Jacos, welcome po sa aking live streaming. New place host. Hindi po, nandito ako sa bahay ng kapatid ko. Ayan. GMG, hi host, tamsa ka ako sa iyo host. Ayan, sabi ni GMG. Hello naman dyan sa iyo GMJ. Babalik rin po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel also si GMJ. Welcome din po sa aking live streaming. Nasa work pa rin host sa ganitong time. Ayun. Ingat ka dyan sir. Ingat po. Ma'am Shimmers Vlog. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Shimmers Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Shimmers Vlog guys in our live streaming. Hello po dyan sa iyo Ma'am Shimmers Vlog. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Nandito rin sa atin guys si Ma'am Cell Life TV. Ayun. Mega love shoutout din po dyan sa yung Cell Life TV. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. GMG, pwede baba host? Pwede po. Jeans Channel, nandito na rin sa atin guys. Hello din dyan kay Ma'am Jeans Channel. Highly recommended channel yan guys. Napaka legit and organic, highly recommended channel. Si Ma'am Jeans Channel. Ayun. Kumusta naman tayo dyan guys? Kumusta? Welcome po sa aking live streaming. Ito guys, si GMG, nagbababa natin guys na kaibigan ng kanyang bahay. If ever guys na hindi nyo pa kaibigan yan si GMG, baka magipagkaibigan na rin po kayo dyan kay GMG na meron siyang 426 subscriber. Sana all. Padikit guys. Konti pa lang tayo. Baka may mga premiere kayo dyan guys sa inyong mga bahay-bahay. Sabihan nyo ako guys ha, kung may mga premiere kayo. Padikitan natin, ay patamsakan natin. Mega love shoutout guys dyan sa inyo. Pwede ba pa host yan? Si Ma'am Jeans Channel na nasa harang daw. Ayun. Ma'am Jeans, mega love shoutout po dyan sa Ma'am Jeans Channel. Welcome po ma'am sa aking live streaming Jeans. Ayan, Jeans lang pala ang ano ni Ma'am Jeans. Dito na may ayon. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Jeans Channel. Highly recommended channel yan guys, si Ma'am Jeans Channel. Who is in our live streaming also. Hello po dyan sa Ma'am Jeans. Kumusta naman tayo dyan? Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Kaibiganan nyo to guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel yan si Ma'am Jeans Channel. Yung mga hindi pa kaibigan dyan ni Ma'am Jeans Channel, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Jeans. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Jeans? Baka may mga premiere kayo dyan guys. Ma'am Garan Show. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Garan Show. Hello naman dyan si Ma'am Garan Show. Namasan yung main channel mo Ma'am Garan Show. Welcome back din ma'am sa aking live streaming harang. Okay. Garan Show. Sabi ni Sir Mark Jacos. Ingat dyan sir sa trabaho mo sir. Okay lang host. May premiere ako host. Ayan. Sige. Hanapin natin yan ma'am. Ligo challenge accepted. Sana all. June 2, 8:30 PM. Sino pa ba? T1, si T2 is 7:45. T3 is June 1. Si Ma'am Shimmers, T4,
Sino ba? May 30, 10:30 p.m. si Ma'am Grace. T5, sino pa ba? May 30, 10 p.m. si Ma'am Buhay. T6, May 30, 9 p.m. si Harlem O. At tapos na to, T6. June 2, 8:30 p.m. T6 guys, T6. T1 hanggang T6. Baka naman, Ma'am Buhay, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Ma'am Buhay. Highly recommended monetized channel yan si Ma'am Buhay who is in our live streaming. Hello po dyan sa Ma'am Buhay. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Patamsak naman ako guys, patamsak. Chin Su, Sir Aura Toso kayon. Mega love shoutout po dyan. Ma'am Chin Su, nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Chin Su who is in our live streaming. Mega shoutout po dyan sa iyo ma'am. Kumusta naman? Welcome back din po sa aking live streaming. Sino po ba? Harang is Buhay. Thank you also for keeping me in your background guys. Thank you guys. Baka guys hindi nyo pa kaibigan ng bawat isa, you can start making friends with our guests na mga nandito sa atin. Harang is live. Jeans Channel T2. Patamsak ako guys, T1 hanggang T6. Maluoy mo. Baka naman. Harang is live. Diba? Mambuhay, kumusta naman tayo dyan, Mambuhay? Nagawa mo na ba yung yung tax? Mambuhay. So long, farewell, harang. Ayan. Nagawa mo na ba Mambuhay yung mo? Yung tawag dito? Yung tax mo? Jeans, done to you, sabi ni Ma'am Garancio. Baka naman guys, baka naman. Nandito ako guys, namasyal ako sa Camarines Sur. Diba? Diba, nandito sa Camarines Sur guys. Nandito ako sa Camarines Sur. Jeff Sandan, ayun. Good afternoon, Kuya Uragonyo ho. Ayun, sabi ni Ashuriken. Kumusta naman tayo dyan, Ashuriken? Mega love shoutout naman dyan sa ating kaibigan, guys. Nagbabalik natin na kaibigan si Ashuriken, who is in our live streaming. Mga popoging lalaki, o, diba? Mga popoging, mga totoy sa balat ng YT. Kumusta naman tayo dyan, Ashuriken? Welcome din po sa aking live streaming. Mambuhay, tapos mo na ba yung yung tax mo? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Buhay. Welcome din po sa aking live streaming. Tito lang host, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ma'am, ipunin mo lang, ma'am ha. Wala akong ballpen dito, ma'am. Wala ako sa bahay. Ipunin mo lang, ma'am ha. Kukunin ko mamaya lahat ng tinamsakan ninyo pagkatapos ng aking Wala akong ballpen guys na dala. As in, wala ako dito.
Mega Love Love host. Ayun. Mabuhay na po. Na ano mo na yung ano mo? Na ano mo na yung tax mo? Tamsak na sa iba host. Sabi ni Ma'am Jeans Channel. Butiti. Gamay ni Uday. Mega Love shoutout naman po dyan kay Butiti. Gamay ni Uday. Patamsak sa Premier. Salamat. Ayun. Mega Love shoutout naman po dyan sa iyo. Oday Alvarado Vlog. Welcome po sa aking live streaming. Ayan. Ilagay natin kay maghanap muna ako ng slot, sir, ha? Kay T7 Simba si T7 May 31 ngayon yun 7:15 T8C Ma'am AG T9C Ma'am Mirai May 31 tapos na pala tayo. Oday Alvarado Vlog. Copy and paste. June 2, 9:40 PM. T1 hanggang T9 guys, T1 hanggang T9. Baka naman maluoy mo. T1 hanggang T9. Host, dalawa lang nood premiere ko out. 145 thumbs up. Ayan. Out of 145 thumbs up. Kailan yung ano mo ma'am? Yung premiere mo ma'am? Guys, paki-support ng bahay ng kaibigan kong babae. Bagong panganak pa yung channel niya. O diba? Sabi niya Shuriken. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am Adel. Oy, Ma'am Adel, nandun ako sa mega, wala ka B8 sir. Ay, meron ako ng B8. Ay, akala ko may B8 ako. Oh. Ayan, may B8 na ako. mega shoutout naman po dyan sa inyo lahat. Wala effect ng B8. O, akala ko may B8 ako. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Adel. Meron na ba? Mega shoutout po dyan sa Ma'am Adel. Welcome po sa aking live streaming Ma'am Adel. Thank you po Ma'am Adel. Thank you po Ma'am. Nagalaw ko siguro Ma'am tapos na-disconnect siya yung aking B8. Ayan. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Adel. Thank you po Ma'am. Ayan. Nandun ako sa iyo kagabi. Shh, huwag ka maingay Ma'am kung sino ako dun sa iyo. Ma'am Adel, mega shoutout po dyan si Ma'am Adel. Welcome din po Ma'am sa aking live streaming. Thank you naman po dyan Ma'am. Ay, walang nakapansin. Wala akong B8. Ora host, tapos na last night. Ayun, sabi naman buhay, wala ka B8 sir. Anong oras yun Ma'am? T8 T7 T6 T5 May 30 10 PM kagabi. Di nga ako makakibuhi. Sige ma'am, thank you ma'am. Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Adel, o diba? Kamahingin. Oo. Kasi pinagbibintangan ako noon ni Harlem na ako daw si Nightbot. Ay, pumasok ako kay Ma'am Adel, hindi nila ako kilala kung sino ako doon. Pero hindi ako si Nightbot na pumasok doon. Pinagbibintangan ako ni Harlem O. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O na nagbibintang sa akin na ako si Nightbot. Mega shoutout naman dyan sa iyo Harlem O. Welcome din sa aking live streaming. 3 thumbs up, premiere out of 8. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ma'am Jeans, ipunin mo lang Ma'am Jeans. Kunin ko maya-maya na Ma'am. Ipunin nyo lang guys. Wala akong ballpen ngayon. Ako talaga napagkakamalan dito eh. Nanahimik na nga ako eh. Mega love shoutout naman ganyan kay Harlem O. Na napagkakamalan akong si Nightbot.
Excuse na host, busy kusina beauty. Ayan, sabi naman buhay. Eto guys, sa Mambuhay, oh, highly recommended monetized channel yan si Mambuhay. Oh, baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Mambuhay. Oh, diba? Iba ang ambience ko guys ngayon. I am in Camarines Sur at the moment. Ayun, nasa Camarines Sur ako. Lumayas ako sa Albay. 5 million wonderful people in the house, guys. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome po sa aking live streaming. Ma'am Adel, wala ML kagabi. Nag-antay ako. Sabi ni Harlem, oy ako, Grandmaster 4 pa lang ako. Yung account ni Bebe, Grandmaster i5, 4 star. Ayun. Invite nyo naman ako. Sige na. Pinapataas ko yung ni Bebe. Invite nyo ako guys. Ang pangalan ni Bebe is Jimin Shi. O diba? Jimin Shi daw siya. ML tayo mamaya. Sige. Leslie user ako. Ayan, yan ang pangalan ng ML ni Bebe, Jimin Shi. O diba? Ewan ko doon. Para sa iyo. Sige. Ano bang mga rank nyo na? Meron ako guys na, meron akong isa, yung Grandmaster 1, ata yan. Kasi nung last season, bumaba siya. Baguhan pa ako boss, si Ma'am Adel Malakas. O, diba? Si Ma'am Adel ang sakala. O, diba? Baka puro classic. Pero ako talaga yung napagkamala na ako si Nightbot, Harlem. I'm in ecstasy. I am all alone without you. The days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. Flowers bloom for morning shine. Oh, puro classic night. Rank. It's like sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Ikaw talaga si Nightbot boss, hindi talaga ako yun. Alam ko si Ma'am Adel tapos si Ma'am Claridel, kilala yun si Nightbot. Ayaw lang sabihin talaga ng dalawa, oy. Maniwala ka Harlem sa akin. Pati nga si Jonas Salundaga ata, kilala si Nightbot. Nakikiramdam din ako kung sino yun. Huwag ka mag-alala. ML tayo later. Sige ma'am. Ang pangalan ng ni Bebe is Jimin Shi sa ML. Ayan. Sali ako. Kaso Grandmaster 4 pa lang. Ayan. Sino si Maling Pag-ibig host? O, diba? Hindi ko alam. Sige, Ma'am Adel. Sino yun, Ma'am? Ma'am Jean? Sino si Maling Pag-ibig? Mega love shoutout naman dyan kay Maling Pag-ibig. Pumibig ng mali. Okay. Nga, invite nyo naman ako guys. Good evening po Sir Host, Dan Tamsak po, sabi ni Ma'am Simpulay. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan, si Ma'am Simpulay. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Simpulay. Welcome back din sa aking live streaming. Nandito guys, may kaibigan sa Ashurican. Baka naman guys, kaibiganin din natin guys ang kaibigan ng ating kaibigan, diba? Baka naman. Pre, si Ma'am Jonas Salundaga nandito na rin sa atin guys. Highly recommended monetized channel yan si Ma'am Jonas Salundaga. Hello naman po dyan sa Ma'am Jonas Salundaga. Kumusta naman tayo dyan pre? Nandito ako sa Kamsur. Camarines Sur. Diba? Ewan nga host, sino yung dalawa? Diba? Si Maling Pag-ibig at si Nightbot. Diba? Kung may Nightbot, may Maling Pag-ibig doon. Diba? Sana all may Maling Pag-ibig. Nightbot.
Pre, kumusta naman tayo dyan? 7 wonderful people in the house, guys. Magandang hapon sa inyong lahat. Sana all gumala, binaon ang mic. Oo nga, binaon ko yung aking B8 at saka yung aking laptop at saka yung aking guys, yung lahat-lahat. Binaon ko lahat. Tita Jonas Salundago, ano na po? Sabi ni Ma'am Simpulay. Oy, si Ma'am Simpulay, nag-live stream kanina. Weather ng Camarines Sur. Sige nga. Diba? Sabi ko sa inyo sobrang init dito. 29 degrees Celsius, guys. As in. I hate it. It's so hot. Ano na, Noy? Sabi ni Pri. Binaon ko Pri yung aking B8 kaso alam nyo ba kung saan ko alam nyo ba kung saan ko idinikit yung aking B8 sound card? I-cleanam ko sa styrofoam kasi walang mesa. May galab shoutout naman dito sa bahay ng aking kapatid na iisang mesa. Oo nga. Nag-ano ka dyan, Pre, di mo ako sinama, diba? Meron akong appointment, guys. Eto, Tita Jonas Salundaga, pogi. Ano daw? Pogi pa din daw, pero Jutes. May kalab shoutout naman dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Oy, Ma'am Simpulay. Ilabas mo dyan si Ma'am Simpulay, oy. Si Ma'am Simpulay minsan sinasapian ng kanyang pamangkin. Oo nga, minsan ang pangalan niyan si Nonoy. Minsan si To. May sapi yan. Nuelo TV pa di. Kumusta naman tayo dyan pa di? Diba? Nandun ako sa iyo sa live streaming mo ng isang araw. Magre-request sana ako ng kanta pa di. May kalab shoutout naman dyan kay Nuelo TV. Highly recommended monetized channel all the way from Thailand. May kalab shoutout naman dyan sa iyo pa ding Nuelo TV, ang aking kababayan. Welcome din po sa aking live streaming. Diyos ko, Nightboot, maniwala ka dun sa pogi. Diyos ko. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, guys. Nandito sa atin, Amacolda 8 channel. Isang mapagpalang hapon po sa iyo. Sa iyo aking nag-iisang palangga, Sir Uragon, Tamsakdan po, Amacolda. Wow, kay Amacolda kapag nalalaman na. Diba? Mega love shoutout naman dyan sa aking nag-iisang palangga, diba? Si Ma'am Simpulay Leonardo. Boy, ba't nadamay ako sa pagiging jutser? Kasi minsan sinasapian yan si Ma'am Simpulay. Minsan pangalan yung Toto. Ma'am Simpulay, may ka pala dyan, tinatagong sapi. Labas nyo yan. Oy! Sinasapian ng Nonoy. Oo nga. Jots. Ang doon ako sa kanya sa live niya, Noy. Di na ako paramdam. Yan, Pri, yan ang baguhin mo si Amakunda. Gawin kong butite. Hindi Amakunda. I love you po, langga kong sir. Sir, Jepsan, nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan. Si Sir Jepsan, who is in our live streaming. Sir Jep, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Jepsan. Welcome din po sa aking live streaming. Bunso ko, sabi ni Ma'am Anacolda 8 channel, Positive Vibe, #25 Tamsak host. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Positive Vibes. Guys, baka naman may mga kayo dyan, may mga extra gadget kayo dyan, guys. Si Positive Vibes #25 is 120 plus na lang ang kulang. Baka naman, maluoy na, guys. Ate Jonas Salundaga, mega love shoutout sa iyo. Yahoo, ayan. Sabi ni Ashuriken. Papa Yu, nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout naman dyan kay Papa Yu. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan si Papa Hubert. Kumusta naman tayo dyan, Sir Papa Hubert? Welcome din po sa aking live streaming. Guys, T1 hanggang T9, guys. Maluoy mo. Baka naman. Ma'am Angel Ray. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Angel Ray. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Angel Ray? Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am Angel Ray, who is in our live streaming also. Na MS kita host. Anong na MS, Ma'am?
Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Amakolda 8 channels. Salamat host, you're the best among... Thank you naman po dyan, ma'am. You're always welcome po, ma'am. Oh, baka naman guys, oy pre, patulong ako dito. Okay, positive vibes #25. Kahit isang browser lang. 120 plus na lang ang kulang. Oh, mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Ma'am Amakolda. Eto sir, marupok pa din. Magluluto lang, BG lang, maawa kayo. Mega love shoutout sa lahat. Love, love all. O, diba? Yan ang Papa Balls. O, diba? Papa Balls na marupok. Oo. Nagpokpok na lahat-lahat. Marupok pa rin. Eto host diet. Wow, may mga kanya-kanya kayong ano ha. Yung isa pogi pa rin, yung isa marupok pa rin, yung isa pogi pa rin. Ngayon, diet naman. Bakit kaya ayaw maniwala na ako ito oy? Sabi ni Ma'am Amakolda 8 channel. Oo, minsan kasi ma'am sinasapian ng mga account mo ma'am ng ano, minsan Toto, minsan Nonoy. Oo, Ma'am Jonah, love ya at sa lahat, love you all. Ayun, sabi ni Papa Hubert. Ma'am, kumusta naman yung diet natin dyan, Ma'am Angel? Kopya pre-later, Ma'am, positive play kita, o, diba? Ma'am, positive vibe, dikitan mo yan si Ma'am Jonah sa Lundaga. Namimigay yan ng WH, guys. And si Harlem, oh, ayan guys, oh. Namimigay yan ng mga WH, ayan. Ma'am Claridel, wow, bago background. Ma'am, nandito ako sa Camarines, or, oo. Bumala ako. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Claridel Ilangan na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Claridel? Hindi ako ma'am nakaano sa iyo ma'am. Hindi ako naka-video sa inyo guys kanina kasi I have 3 hours na biyahe kanina simula alas 11, alas 12, alauna, alas 2. Ang nag 4 hours yung biyahe kanina. Tamsak host, thank you for that sweet Tamsak Ma'am Claridel and welcome back din po sa aking live streaming. Mega love shoutout lang ko, Laridel Ilangan, sabi ni Ma'am Amakolda 8 channel. Yan guys, si Ma'am Amakolda 8 channel, si Ma'am Simple ay Leonardo yan. Si Papa Yu. Nakaka-relax yung sound mo host. Nasaan na yung tutubi mo host? Ma'am, wala pa ako ma'am sa aming bahay. Nandito ako, gumala ako sa Camarines Sur. Jepson, mega shoutout. Ang pagbatiis ng gagaling pa kay Sir Papa Hubert. Papa Yu, kumusta naman tayo? Gaano karupok ka? Patamsak naman ako guys, T1 hanggang T9. Paipon na lang guys kung ilan yung tinamsakan nyo. Ipunin nyo muna guys at kukunin ko yung mga pangalan nyo. Later while. Kasi wala akong ano guys, wala akong ballpen dito. Kaya pala bago ang background, dumayo na pa pala sa Camsur. Opo, Ma'am Amakolda, oo. Bago ang aking background kasi naglagalag ako, oo. "100% parupok yan, pre at malandi, pero walang nalandi." Malandi pero walang nalandi at walang nagpapalandi. Tapos, pwede malaman bakit nandiyan ka, ano mayroon. Ayun. Ma'am, dinalaw ko yung kapatid ko, ma'am, sa bahay ng kanyang, sa bahay niya. Dinalaw ko lang, ma'am. Binulabog ko yung bahay niya. Bukas pasasabugin ko, ma'am. Ang sama. Dinalaw ko, ma'am. Oo, durog na durog, sir. Sobrang rupok, higit sa sugat, sir. Oo, di ba? Bahala kayo dyan, luluto na ako. Oo, ang sama nyo sa akin. Marupok na nga at malandi daw, o di ba? Kaso walang nalandi at walang nagpapalandi. Akala ko manhikat. Tatawagin kita ma'am, ikaw ang ninang, huwag ka mag-alala ma'am. Si Pri ang flower girl, tsaka si Ma'am Adel, pati si Ma'am Tim Shobi. Ang sama nyo sa akin, oy, kawawa naman si Papa Yu, oy. Wag niyong ginaganon guys ang tao. Maluoy kayo. Nananahimik yung tao, pero malandi talaga yan. Walang nagpalandi nga lang. Kawawa naman. Hello everyone, sabi ni Chinita Bicolana, also known as Bicolanang
Ano ba yun? Sutil ba yun? Bicolanang Sutil. Mega love shoutout naman po dyan kay Chinita Bicolana, also known as Bicolanang Sutil, who is in our live streaming also, guys. Highly recommended monetized channel all the way from Saudi Arabia. Mega shoutout naman dyan sa aking kababayan. Welcome din po sa aking live streaming, ma'am. Kaya nga, manatiling papakulots dahil wala lahat. Maawa kayo. Huwag nyo na ako idamay. Magluluto na ako. Sabi ni Papa Kulots. Ni Papa Yu. Ha, Sir Uragon, dami ko tawa. Sabi ni Ma'am Simple, bakit na naman, ma'am? Oo. Ring bearer si Papa Hubert. Oo, pati si Ma'am Simple ay, yan ang ring bearer. Silang dalawa ni Papa Yu. Oo. Ring bearer, ayun. Salamat po, Manoy, ayan. Always welcome po, ma'am. Ano pa ba guys? 12 wonderful people in the whole house. Ayun. Mega love shoutout po dyan sa inyo. And thank you also for keeping me in your background, guys. Hindi ako sanay sa aking background. Hindi ako sanay mag-live stream dito. Nahiya ako guys na lakasan yung aking boses kasi may mga kapitbahay kami dito na nakakarinig. Jutes, mega love shoutout naman dyan kay Jutes, si board vlogger. Board, wala ako board sa'yo kanina, board ha? Kanina lang. Oo, kasi bumiyahe ako ng Camarines Sur, ayun. Kaya wala ako kay board. Nag 4 hours yung biyahe, 3 to 4 hours ang biyahe namin kanina, ayun. Mega love shoutout naman dyan kay board vlogger. Nagbabalik rin po natin yan ang Jutes na Jutes sa mga Jutes, ayun. Si board vlogger na nandito sa atin ngayon. Hello naman dyan sa iyo, board. Welcome din sa aking live streaming. Sir Board, happy birthday naman dyan. Ninong Kong Dax, board vlogger, mega love shoutout. Di nga, Oy, may naoto. May naoto. Jutes yun, Jutes, as in. Oo. Guys, sa magtamsak sa magandang kaibigan ko, ako na magtamsak back sa inyo. Sabi ni Ashuriken, papuntahin mo dito, Ashuriken. Baka naman, para makilala naman natin. Oo, at maipa, naman natin, i-flex natin. James Channel, naka-flex ka sa akin kahapon o nung isang araw. Paki-check kapatid, alam mo na. Balik din pag may time. Yahoo Board Vlogger 8, happy birthday, sabi ni Jepson. Bicolanang Sutil, ora. Eto guys, si Bicolanang Sutil. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, si Bicolanang Sutil. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Bicolanang Sutil na nandito sa atin. Sana all naka-flex, Board Vlogger 8. I-flex ko rin ikaw, sir. Para huwag ka magdamdam. Ay, ano ba si Bicolanang Sutil? Ano ba yung mo? BS1 pala yan. BS1. Ma'am, BS1 pala ang code mo, BS1. Sige tita, para ala ng talo, pareho na lang silang Jutes tita, Jonas Salundaga. Yehey. Ano daw? Host, dinikitan po kayo ni Bonita Ganda at si Pan TV. Ayan. Sige ma'am, kunin ko yung pangalan mo. Ayan. Kanina po ma'am, sige. Kunin ko lang yung pangalan at ilista ko muna. Babalikan ko ma'am ng 2. Ayan. And paste. Noted po. Uragon, 6 na members naka-flex everyday. Hirap i-promote ng sabay-sabay araw-araw Oo nga. Genevieve Kubuta, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Genevieve Kubuta. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Genevieve. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Genevieve Kubuta. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Looking so fresh and young. Looking di naman po ma'am. Andito lang ako guys sa Camarines Sur. Bakasyon, diba? Thank you board, sabi ni Jeans Channel. T6, T9 dan na yan. Sabi ni Ma'am Simpulay. Ayun, noted Ma'am Simpulay. And paste. Audio Jungle.
Delete. Welcome. Noted na ma'am, noted na, ayan. Hindi niya pa alam Kuya Uragon kung anong system o anong ginagawa natin ng LS kagaya nito, you know, yung mga term na tamsak, bahay, baka sukli, pulpak at ano pa related sa ganitong LS, ayan. Turuan natin, oo naman. Saan ka sa Kamsur Jutsu Uragon dyan? Probinsya namin sa Buhi. Nandito ako sa Nabwa, ayan. Tama ba? Nabwa, nasa Nabwa ako. Ladies and gentlemen. Sana all nasa bakasyon, sabi ni Ma'am Chinita. Oo nga, nasa Nabwa. Ayan, Nabwa. Dante 1239, sabi ni Ma'am Amakulda, 8 channel. Ayan. Noted. 9WH, noted na ma'am. Ayan. Mawa kayo utang na loob, need ko banana. Kalain mo yun. Hindi ko lang ng sutil. DJ Vibes Remix. Mega love shoutout Knockboard Vlogger. Sabi ni Ma'am Amakulda 8 channel. Bakit ba Amakulda kasi, oy? Parang Anaconda. I'm still afraid. Just close your eyes and dream. Feel it fade away. Time won't flow. Everyone knows when the pain fades away. Mami Lai. Oo nga. Bakit ba kasi Amakulda? Yan ba ma'am pangalan mo talaga ma'am? Dalawa pa kasi video niya i-inspire ko yon na mag-upload ng more videos because it's important for your channel growth and views. Wow. Oo nga. Ma'am, positive vibes. Tigitan mo yan ma'am si Ma'am Jonas Salundaga at saka si Harlem mo. Patayan si board vlogger. Namimigay yan ng WH. Ayan. Oo. Baka naman guys, may mga extrang browser kayo dyan guys. Positive vibe only need 120 WH more. Ayan. Piniplay ko siya sa aking computer doon. Unlimited play ang nandun sa akin guys ngayon. Pati yung mga kahapon na guys, yung mga nagtamsa kahapon na mga premiere is naka-play pa rin dito hanggang ngayon kasi hindi ko yun in-stop. Oo, tapos nung umalis ako hindi ko lang in-stop yung computer doon. Sabi ko sa aking pamangkin, si Pogs, i-shutdown niya na lang pagkatapos mamayang gabi. Ayan. 8, first letter ng name ng 8 channel po yan. Langga kong sir. Sino si A? Sino si M? Sino si A? Sino si C? Sino si O? Sino si L? D, A. Amakulda. Oh, Amakulda. Yeah, yeah. Hold your head up high. Yeah, yeah. Hold your head up high. Lodi, sabi ni Ma'am Maricel, Abila OFW Dubai. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Maricel, Abila OFW Dubai. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Maricel. Abila OFW Dubai. Ayun. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Maricel? Welcome din po sa aking live streaming. T1 hanggang T9 guys. Time check tayo 17 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Basta nag-iisa ang boy dyan sa mga channel na yan. Oh. Try and understand. It's Oh. that I am just a man. Time won't flow. Pwede naman magbigay kayo guys ng ng isang pangalan sa 8 letters. Hi guys! Amakolda, o diba? Pwede naman cold, dama, o diba? Ano pa ba? Hold your head up high. A cold, ano pa ba? Amad. Ang sama. Hello naman dyan kay Bebe. Mega love shoutout naman dyan kay Bebe.
Shopping si Bebe. Oh, kasama ko guys si Bebe. Ma'am Simpulay na naka-background sa atin. Yeah, yeah. Hold your head. Oo. Ano pa ba? Ano pa ba? DJ Bay Fernando. DJ Bay Fernando. Saan ka galing, Bebe? Sultan Kudarat Pre. Oo. Ay, Sultan Kudarat na lang daw. Oo, Ma'am Amakulda. Oh, ayan yung oo. meron naman guys ang aking background. A-channel ay A-channel daw guys ang Amakulda. Ayun. Bigyan naman natin guys ng magandang pangalan. Sige na, out of AMACOLDA. Ano pa ba? Ang mga naiisip nyo. May nakuha akong cola, Dama Cola, o diba? Ano pa ba? Like a life that's ordinary. At may isang bago pa dyan na letter A. Oh, kung ano nang naiisip ha. Oo. Gawin ko yan na anakon. Oo, ipahira mo sa akin yung account. Gawin nating Anaconda 8. Ang malaking mga buhaya. Oo. Mega love shoutout naman niya kay Bebe yung nag-shopping. Ano ba Bebe? Ang shopping niyo Bebe. O, hindi niya ako inintay. Wow. Ang high-tech ng background mo, Kuya Uragon. May lumalakad na tao sa likod mo. Wow, magic. Oo nga, o diba? Magic. Oo. Ang dating love yung 7. Tas yung isang A, di masyadong matagal. O, tanggalin na yan, ma'am. Yung di masyadong matagal. Ma-cold. O, di na. Di ba? O kaya, ma-cold. Ambusya 8. Ambusya 8. May letter Y at saka H na. Na-ambush siya 8. May isang host. Ako pinupuntahan po. Ano daw sabi naman? Na pinanindigan na talaga niya yung tawag sa akin na anakon. Kilala ko yun eh. Oy, may kalap shoutout naman dyan kay Ma'am Anaconda. Oy, bunso! Oo. Tinawag na Anaconda. Ayan, Bebe. Sana all. Ma'am Cell Live TV, nandito na rin sa atin, guys. Si Ma'am Cell Live TV. Hello naman dyan si Ma'am Cell Live TV. Highly recommended channel yan, guys. Si Ma'am Cell Live TV who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Cell Live TV? Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. DJ Bay Fernando. Si Bicolanang Sutil, ayan. Also known as Chinita Bicolana. Sana all Chinitang Bicolana. Pwede naman, Anacolay, gano'n. Anacolay. Kobashi Shogun TV, nandito na rin sa atin, guys. Hello naman dyan kay Kobashi Shogun TV. Nagbabalik din po natin yan, guys, na kaibigan, si Kobashi Shogun TV na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan, Sir Kobashi Shogun TV? Welcome din po sa aking live streaming. Hello sir, good evening. Ayan, sabi ni SG Sangma TV, ayun. Mega love shout out to you, SG Sangma TV, who is in our live streaming also, guys. Hello po dyan sa iyo, sir. Kumusta? Welcome also sa aking live streaming. Yan, guys, si Kobashi Shogun TV, mga gamers yan. If ever na hindi nyo pa kaibigan yan, si Kobashi Shogun TV, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Napaka-legit and organic yan. Highly recommended monetized channel. SG Sangma TV, nagbababa ng kanyang bahay, guys. Simply click that link, guys. You will be automatically prompted also on his channel. And do connect po kay SG Sangma TV. Mawawala ang Jonah pag Anacolay lang bunso. O, diba?
Pwede ba ano? Amakulada. Oo. Mawawala daw pre. Subukan mo ma'am na tanggalin yung ano, yung D. Oo. Mawawala talaga ma'am. Oo. I-unsubscribe ka din daw ma'am. Sige, tanggalin mo ma'am. Oo ma'am. Pre. Ito yung message sa akin ni Pre. Kami message lang sa akin. Pag nawala ang letter D, unsubscribe ko rin si Ate Lai. Boom. Patay ka talaga pre. Oo. Binasa ko yung chat sa akin ni pre. DJ P. Bernardo. Oo. Alam mo naman ako eh. O, diba? Oo. Ayokong nag-aaway-aaway ka. Ayoko yun. Oo. Peace lang tayo guys. Eto pa. Sabi niya, subukan niya lang. Kalain mo yun. Night Boot sir, good evening. Maraming salamat po. Sabi ni SG Sangma TV. Always welcome po sir. Always welcome. Sir, tawagin mo lang si Night Boot yan. Para naman ibaba ni Night Boot ang iyong bahay. O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Tinago mo sir yung ano, subscriber count. Hanggang sa dulo ng mundo, huwag kang manakong ganito. Mahal ang pamasahe mo. 10 wonderful people in the house guys. Ayun, maraming salamat for keeping me in your background. Guys, patamsak naman ako. T1 hanggang T9. Ang ating sama. Mamlay, di naman nakikinig. Oo. Okay lang yun. Tirahin natin ang tirahin. Pansamantala, habang nandito pa. T1 hanggang T9 guys. Sabihan nyo lang ako kung sino yung tinam sa kanya at kung ilan. Kung ilan guys ang tinam sa kanya. Ayan. Baka naman guys, baka naman. Bunso ko, Jonas Salondaga, di pwedeng amakulay lang kasi di pwedeng wala ka dyan. Oo nga. Oo nga ma'am. Oo. Ito nga yung message sa akin ni Pre. Subukan niya lang tanggalin ang letter D. I-unsubscribe ko rin siya ng bonggang-bongga. Tapos ang pangalawang chat niya, subukan niya lang. Sige ma'am. Oo nga. Oo. Oo. Ay ang buhay ko ngayon. At di man kailan. Ayokong nag-aaway kayo kaya magbati kayo dyan. Oo. You make the girl them walk and not me. Them try to do it so we can't fly out. Nakinig pala pre. Nakikinig pala. Oo. Under the tree. M4 Kibaw Gaming. Oy, mega love shoutout naman po dyan kay M4 Kibaw Gaming. Kumusta naman tayo dyan, M4 Kibaw Gaming? Nagbabalik natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel yan, si M4 Kibaw Gaming. You wanna feel Jamaica love. Kaibigan to ni Sir Cab Writers. Kumusta naman tayo dyan, Sir M4 Kibaw Gaming? Kumusta naman si Cab Writers? Welcome din sa aking live streaming. Thank you for that amazing super chat, Sir M4 Kibaw Gaming. Kumusta naman tayo dyan, sir? It's been a long time. Where do you go? Don't you need my love, baby? Why can't you come on and let us play? Kaibigan to guys ni Sir Cab Writers. Kumusta naman tayo dyan, sir? Oo. Naging kaibigan natin dahil kay Sir Cab Writers. Telling you, I got to stop them from compelling you. Kuha lang ako guys ng ating link ng ating super chatter para naman padikitan natin. Baka hindi nyo pa guys kaibigan to si Sir M4 Kibaw Gaming. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Kay M4 Kibaw Gaming. Wala kang tagwo 1 minute lang sir. Ito na lang. 4 minutes, 6 seconds. Ayan. Walang iba guys na I'm gonna make your life so clear. Girl, gonna make you mine. I'm gonna take you right there. Ma'am Elma Tihada nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Elma Tihada. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel din yan si Ma'am Elma Tihada na nandito sa atin. Ayun. Mega shoutout naman po dyan sa Ma'am Elma Tihada. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Ibaba ko lang guys ang ating super chatter si M4 Kibaw Gaming. Up and down.
Kumusta sir? It's been a long time. Something special in you I found. You lift me up when I am down. You make it easy. Easy to love you, baby. You make it easy. Ito guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka nakahanap na ng foreigner. Si Cam Writers, nakahanap na ng foreigners ng bonggang-bongga. No? Oo nga. Oo. Ibinahay na siya. Kaya hindi ko na nakikita. See, I thought I'd seen it all before, but you got something that I can't. Guys, please do connect to our super chatter guys. Si M4 Kibaw Gaming, baka naman. Well, I've been around. Nandun lang ako, kanina atilay hanggang 10:20. Tapos lumabas ako, pumunta ako ng school. Ma'am Brel, nandito na rin sa atin guys si Ma'am Brel. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Brel. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Brel. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Brel? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ayun. Highly recommended channel yan guys si Ma'am Brel na nandito sa atin. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Brel. Also guys, ang ating super chatter, baka naman, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Beng to Uman Vlog, nandito na rin sa atin Dan Tamsak. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Beng to Uman Vlog. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Si Bunso po din nagpapakita sa LS ko po dahil napagtulungan siya nila Lalabs, o diba? Oo, pakita ka dun pa rin. Di mo ako pinapansin kanina, sabi ni Ma'am Brel. Oy, Ma'am Brel, sorry naman po, Ma'am Brel. Ay, guys, kapag hindi nyo pa guys, ay hindi ko kayo na-shoutout guys, mag-press 100 lang kayo, ha? Para i-shoutout kayo at i-notify ako ni Nightbot na hindi ko pa kayo na-shoutout. Samson, magandang gabi. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Samson. Kumusta naman tayo dyan, guys? Mga babata pa yan. Batang-bata pa yan guys, si Samson. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, si Samson, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Samson. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Samson. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Brel, sorry po Ma'am Brel. Ito guys, kaibiganin nyo to guys, si Ma'am Brel. Highly recommended channel yan guys, si Ma'am Brel. And yung ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Kaibiganin nyo to, ang laking bahay nito guys. Highly recommended monetize channel yan guys. Si M4 Kibaw Gaming, di ba? Tinanggal mo ba yun, sir? Tusok na, sir. Sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Ma'am Atimon, kumusta naman tayo dyan? Wala kang live stream kanina, Ma'am Atimon. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik din po natin yan, guys, na kaibigan si Ma'am Atimon Vlog na nandito sa atin. Highly recommended monetized channel also yan, si Ma'am Atimon Vlog. Nagmamay-ari ng napakaraming camel. Ashuriken, noted Ashuriken. Ray Caryaga, mega love shoutout din po dyan kay Ray Caryaga. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ray Caryaga. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Pri. Welcome din sa aking live streaming. Sino pa ba? Hello Atimon Vlog, sabi ni M4 Kibaw Gaming. Tamsak host. Sir, M4 Kibaw Gaming, baka kakailanganin mo na magpakita sa kailangan ngayong June 1, kailangan na ng facial recognition, diba? Not just gaming. Kailangan mo na magpakita guys, kailangan nyo na magpakita ng inyong mga mukha dyan. Thank you sa pagdalaw kanina sa LS Connect, M4 Kibaw Gaming. Nanay po ito. Ayan. Kuya Uragon, ngayon ko lang naklaro yung mukha mo po. Ayan. Bakit? Pre, di ako ang gumamit niyan ngayon. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ray Caryaga. Mega love shoutout naman po dyan. Sir, mag-type ka lang ng Ray. Ayan. Akala ko si Pre. Welcome back din sa aking live streaming. Dana po sa nakapin host, sabi ni Ma'am Beng to Uman Vlog. Baka naman guys, ito, yung nakapin natin guys, yung kaibigan na Shuriken. Pakisupport sa nakapin guys. Bahay ng kaibigan kong babae, diba? Kaibigan na kaibigan, Kaibigan nga ba? O kaibigan, ikaw ha?
Agang-aga pa naglalandi na. Naklaro na daw, naguluhan kala niya si Riz. Tubuhin kita dyan. Oo. Si Ma'am Althea ni Maria. O, diba? Baka naman guys, paano naman ako guys? Tawag dito. Padikit naman guys, padikit. Gawin ng 20 yan, 4 na lang. Ray Carria guys, the acronym of Mega Love Shoutout. Crush niya, hala, Ashurikin. Oo nga. Oo. Kaibigan daw, kaibigan o kaibigan. Oo, aminin. Ikaw ha. Agang-aga pa ha. Totoy na totoy pa naglalandi ka na. Oo. Pagka 18 anyos niya, next year, isabak na yan sa pier. Oo. Okay, bakit ba kapag nagano, ako naman ang may tanong sa inyo guys, bakit ba kapag correct yung live streaming, yung hindi mo naman mapiplay sa iyong browser pagka computer ang gamit mo? Eto si Ashuriken, lumalab life na malaking sana all. Oo nga, sana all. Oo. Lumalab life na ha. May mga kaibigan pang nalalaman ha. Oy, kaibigan ko yun kuya, ano ba? Oo, Oo. Guys, padikit naman ako sa kaibigan kong babae. Di ba? Sana all. Lumalab-lab ko. Oo. Althea ni Maria. Di ba? Sana all. Ang cute pa naman ng batang ire. Oo. Maluoy maawa mo, sabi ni Mama Ate Mon sa FB page na nag-live si Cabray. Oo nga, Sir Emperor Kibaw Gaming. Nakita ko nga rin yan. Lagi nga akong nagtatamsak doon. Dana po sa nakapin lang akong Sir Host. Sabi ni Ma'am Amakol A Channel. Ma'am, thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Ilan na ba? Pang 18 na dapat. O, diba? Yan guys, yung nakapin. Baka naman, 3 na lang guys. 3 na lang. Baka naman. Maluoy, maawa. Padikit kay Kuya Ray. Padikit naman ako guys kay Ray. Sige na, Ray Carriaga. Ang kuya ni Pre. At saka yung kapatid ni Pre, si Ma'am May. Shout out sa background dumadaan. Si Bebe yun, guys. Kasi nandito ako guys sa Camarines Sur. Diba? Kasama ko si Bebe. Guys, padikit naman ako sa ating super chatter. Maluoy. Sige na guys. Harang daw, sabi ni Ma'am Brel. Ray Carriaga dating dikit po. Sabi ni Ma'am Amakol the 8 channel. 36 minutes guys, past the hour of 6 o'clock. Who's calling me from an unknown number? We no answer no unknown number. Nah, pick it up if it's a private call. Youngster no answer no private call. Who's calling me from an unknown number? We no answer no unknown number. Nah, pick it up if it's a private call. Ano pa ba? Emperor Kibaw Gaming, full pack sabi ni Ray Carriaga. Nax Jean Channel, musta na? Sabi ni Ma'am Ate Mon. Ray Carriaga, sige mamaya, sapakin kita. Siya po pala yung lagi mong kausap na si Bebe. Mega love shoutout po sa kanilang lahat dyan. Marahay na banggi. Marahay na banggi man dyan sa emo, ma'am. Pwede nga. Diba? Yun egg. Yung dumaan egg. Isang ring egg. Mariana Channel, Ma'am Mariana Channel. Oy, oo nga pala si Ma'am Mariana Channel. Oy, Ma'am Mariana Channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Mariana Channel. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Mariana Channel. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Mariana Channel nandito sa atin. Welcome back din sa aking live streaming. Yan. Wala ba tayong mga tatamsakan dyan? Yatay lagas-lagas na. Diba? Sana maglagas pa ng konti. Oo nga, sana konti pa. Sama. Ano pa ba? Ano pa? Love is much more to life than just words.
Lagas na ang mga dahon na may color. Saan ba, sir? Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman, padikit-padikit guys. Ay, nilagasan ako ng 15 sakit sa bangs ni Lolo. Sana mga 200 palagasin. Patamsak ako sa kumuha ng kutubi. Uragon asa na napunta. Wala pa ako sa bahay namin guys. Wala pa ako sa bahay namin. Kaya wala yung tutubi. Oo. Harlem O, mega shoutout naman dyan kay Harlem O. Ito guys, dikitan nyo yan guys. Lagi akong pinagbibintangan nito. Malay nyo kapag dinikitan nyo guys, kayo naman ang pagbintangan na kayo si Nightbot. Sige na, dikitan nyo yan guys para kapag pinagbintangan tayong lahat, hindi niya na alam kung sino yung pinagbibintangan niya sa ating lahat. Yan si Harlem O. Oo nga. Tinatanong ko nga si Pre kung sino si Harlem O. Oo, ay si Nightbot. Tinatanong ko si Ma'am Adel at saka si Ma'am Claridel kung sino si Nightbutch daw eh. Oo. Ayaw daw rin pasabi. Sana mga 300 din ang host. Mga 300 lang. Oo nga. Sana mga 600. Wala ako lang. Sana maglagas. Mga 1,000. Sana maibalik sa 1,000 din. Si Ma'am Jonah si Nightbot. Re, ikaw daw pre si Nightbot. Re, Kariaga na tapat na. Talong pinasok ko sa iyo, o di ba? Wasak kanya. Ilan bang inch? Baka juts yan. Bago labas kaya wala lagas, o di ba? Bagong labas daw. Sana all. Mariana Channel, dan pulpak daw sabi ni Amakolda A Channel. Pasilan di ako marunong mag-English. We. Mega love shoutout na Harlem O. Sabi ni Mama Amakolda A Channel. Halatang halata naman po na ikaw si Nightbot. Pahambol pa eh. Sabi ni Samson. Sino yun? Baka opo. Upo daw yung nakapasok. Oy. Diyos ko. Parang kang namulaklak niya na kung ano-ano. Guys, patamsak naman ako guys. Patamsak ako guys. Dito kay Harlem O. Baka naman guys. Baka naman. Hello Tita Lai. Tagos sa dibdib. Hindi. Tagos yung abdo nun. Abdo yun. 7 Days of Creation, mega love shoutout to you. 7 Days of Creation, joining here, Uragon. Mega love shoutout naman dyan kay 7 Days of Creation. New in our live streaming, guys. Mega love shoutout to you, 7 Days of Creation. I will gonna give you also moderator function so that you can now start making friends also whenever you wanted to make friends in my live streaming. Mega shoutout to you, 7 Days of Creation. And thank you also for joining my live streaming. Thumbs up, done. Ayan. Thank you for that sweet thumbs up. 7 Days of Creation. Monites Vlog. Hi host, dan thumbs up. Mega love shoutout naman po dyan kay Monites Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Monites Vlog who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan. And thank you also for that sweet thumbs up. Monites Vlog. 7 Days of Creation guys. Bagong-bago natin na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada guys si 7 Days of Creation. O diba? Ikaw Lodi host, si Nightbot. We. Hindi nga ako si Nightbot. Dan tamsak nak Harlem O. Sabi ni Ma'am Amakolda A Channel. Eto guys, padikit naman ako guys kay Ray Cariaga. Baka naman guys. Oo nga. 7 Days of Creation guys. Padikit naman ako guys. Okay. Make friends guys. Harlem O Dan, my channel. Ayan. Thanks a lot. Where you from? 7 Days of Creation. If it's okay with you, for me to ask. Give me just one more night, girl, one more night. Where you from? 7 Days of Creation. One more night. Give me Oh. I think you're from India, if I am not mistaken. Correct me if I am wrong, guys. Pa-support po ng aking premiere. Salamat. Sabi ni Ma'am Cell Life TV. Ma, meron ka ba sa akin? Nandito ba kay Nightbot? Ay, hindi ko alam ang unahan. Ay.
Di ka nagsasabi ma'am sa akin na may premiere ka pala ma'am. Oo. Oy guys, wag na wag niyong inaano guys. Wag na wag niyong ipinagdadamot ang premiere guys. Patamsakan natin. Oo nga. Babomba naman ako guys. Babomba. Kay Ma'am Cell Live TV. Baka naman maluoy mo. Babomba ako guys. Yung sabog na sabog. Oo. Eto guys babomba naman ako. Ma'am Simply Ann, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simply Ann. All the way from Davao. Mega love shoutout na dyan kay Ma'am Simply Ann Adventures. Ayun, nagbabalik natin guys na kaibigan, si Ma'am Simply Adventures. Highly recommended monetize channel yan guys. Si Ma'am Simply Adventures na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Simply Ann? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. But Lord, if you can stop. Kaibiganin niyo to guys, si Ma'am Simply Adventures. Ayan. Mega love shoutout din dyan kay Jubel Biren Abad. Rabason talaga ang tito May na diba? Nandito ako sa Camarines Sur. Mega love shoutout naman dyan kay Beng. Mega shoutout dyan sa'yo, Beng. Kumusta naman tayo dyan, Beng? Oy, marabas naman kita, Beng. Welcome din sa aking live streaming. Yan guys, si Jubel Biren Abad. Ayan. Ang aking naggagandahang mga pamangkin is in our live streaming. Uli na tamagsap na. Yoko nga. Yoko mo. All the way from Thailand, guys, 7 day of creation. We have here our foreign friend all the way from Thailand. The name is 7 days of creation. If ever, guys, that you are not yet connected with 7 days of creation, all you have to do is to visit also 7 days of creation channel and do connect to our foreign friend all the way from Thailand. Mega love shout out to you, 7 days of creation. Welcome also to my live streaming. Thank you also for tuning into my live streaming. Oy, na-remember niya talaga galing. Oy, alam ko ang mga code nyo. Joe Margel, mega love shout out din po dyan kay Joe Margel. Ang ating nagagwapuhang pamangkin ko yan guys, si Joe Margel na nandito sa atin. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Kumusta? Oo. Welcome din sa aking live streaming. Salamat po, sabi ni Beng Tuuman Vlog. Thanks. Ayun. Always welcome. You're always welcome here. 7 days of creation. Ilang sipre, di ko na rinig, rewind ulit. Ayan. Ano daw? T1 hanggang T10, ay T9. 7 days replacement done, sabi ni M4 Kibaw Gaming. Guys, if ever someone visited your channel, please do connect also. Please do return the favor back. Sino pa? Beng, kumusta? Uli na, tamagsap na. Guys, press 100 guys. If hindi ko na shout out kayo press 100. Dito lang host, nakikinig lang muna. Maya na ako dikit, nagpatulog ba ng alaga? Oo nga. Painumin mo ma'am ng ang alaga mo ba Miss Bata? Yung dede niya, lagyan mo ng gin ng konti, tapos painom mo. Makakatulog yan, promise, as in. Kapag matanda naman, lagyan mo pa rin ng gin, makakatulog din yan, promise, as in. Oo nga, yung iniinom. Gin. Kaya lagi ka magpasiguro dyan ng gin o kung ano-anong alak dyan, lagyan mo lang yung iniinom. Nakakatulog yan. Tapos makakapag-whitey ka na. Okay man tito, maluto muna ako tabaad sige. Here lang sir hugas muna plato. Sige lang Ma'am Simply Ann. Ma'am Simply Ann, thank you naman dyan sa'yo Ma'am Simply Ann. Ingat bermi dyan tito, God bless. Ayan. Sige ma'am. Sige Beng, oo. Kumain ka dyan, uy. Ay magsapna ka na dyan. Oo. Ano pa? Baka naman guys may mga katanungan kayo sa inyong mga YT channel. Free ako ngayon. Pwede nating sagutin yung mga yan. Mga katanungan nyo yan. Pwede ko bang hawakan na lang ang aking mic? Kasi nababa siya. Simply Adventures done my channel. Thanks a lot. Bata po, ayun. Yung alin daw, ma'am. Smoking Fenty, sipping on some energy. Living up. Surrounded by fine ladies, dainty babies.
Rocking and jigging to songs of all ages. Living up, living up. Living up, living up. To all of my jiggers and my MCs. Turning on the air if you love me. Nag-ano ka dyan, boss, ayun. Ano, nakikinuman, Oo nga. Oo. May humahamon sa akin. Di ko daw kayang di ko daw, patutumbahin niya daw ako. Oo. Anyways, masasaktan lang siya. Nakibawas ng WH ko, daya, sarap batukan si Lolo. Ilan ba WH mo, Sir M. Porkybo Gaming? Di ba monetize channel ka na? Lodi Uragon, Laagan, o di ba? Laagan daw. Dan sa nakapin, sabi ni Monites Vlog, T4 at T5 free, tapos na i-premiere. Oh. Uy, magsabi kayo guys kung tapos na or kung magpi-premiere pa lang. Tapos magsabi kayo guys kung may premiere kayo ha. Wag na wag niyong ipinagdadamot ang mga premiere niyo. Oo nga. And if you buy me chichi man, you can stay on. DJ not me. You make the girl them walk and not me. Wicked heart can't test me, no matter how they try. Di pa host. The rest free dan tamsak. Ayun. Sabi ni Pri. Test me, and my friends are Ano na ba yung issue dati nun? DJ not me. You make the girl them walk and not me. I gotta take it to blame. I just well play the game. Oh, sometimes it can be so unfair. I'm longing to see you. I wanna know how you've been doing. Naayos ba yun? Pinanood ko naman lahat ng dikit pa yan. 7WH pre. Ayan, 7WH. And when I reach my destination, I hope you'll just Problema ko host, di ako makagraduate ng grade 2. Lagi lagas ayon. Sabi ni Ma'am Beng to Uman Vlog. drop me a line. Just Ang problema niyan ganito guys, kung bakit tayo naglalagas is meron tayo guys na 4 na reason kung bakit naglalagas. Basically, normally, naglalagas naman talaga tayo guys. It is because someone who subscribe our channel unsubscribe us. Basically yon ay normal na yon na i-unsub tayo. Normal yon. And then, the second one is that matatawag kayong spam subscriber. Yung lahat ng mga spam subscriber guys is tinatanggal yan ni Lolo. Ang mga spam subscribers considered to be those subscriber na nagmamadali na basta na lang nag-subscribe pagpasok sa channel susubscribe lang and then yun na yun, nagkakalembang lang. Natatawag yan guys na spam subscriber without finishing the video na pinapanood, nagsusubscribe and then nagmamadali umalis. Mga spam subscriber yan, tinatanggal ang views niyan, tinatanggal ang WH niyan, tinatanggal din po ang pagkakasubscribe nyo niyan. Ayan. Ang pangatlo guys is yung mga deleted account na nakasubscribe sa inyo is that tinatanggal din po yan, pati ang WH, ang watch hour, ang views, ayan, tinatanggal din po yan. Ang pang-apat is yung mga ano ba tawag nun? Deleted account. Yung mga gumagawa ng mga kabulastugan sa kanilang mga channel guys, na dinidelete din. Yung may mga atraso, may mga violation guys, ginagawa rin yan ng mga guys, yung mga tawag dito. Mga spam subscriber na rin nakukonsider. Kaya nga sabi ko, Queenie, mag-TikTok na lang ako. Sabi niya, wag susuko. O nga, kung ako sa'yo ma'am, mag-YouTube ka lang ma'am. Kasi kung magti-TikTok ka ma'am, you have a lot of mga kakompetensya. Pero it depends sa iyo pa rin po ma'am. Mega love shoutout din po dyan kay Pain Expert One Life History. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan, host. Gandang hapon tusok. Ayan, sabi ni Pain Expert One Life History. Mega love shoutout to you, Pain Expert One Life History. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan, si Pain Expert One Life History. Ayun, thank you for that sweet tusok, Pain Expert. And welcome back din sa aking live streaming. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yan, si Pain Expert.
Napaka-legit and organic na kaibigan niyan guys. Si Pain Expert, One Life History. Salamat sa explanation, Ludes. Nag-wonder kasi ako, may nag-unsubscribe kasi sa akin kahapon. Ayan. Hindi naman may nag-unsubscribe sa iyo. Hindi ibig sabihin na naglagas kayo is in-unsubscribe talaga kayo. Pero one of the reason kung bakit tayo naglalagas is that number one is may nag-unsubscribe naman talaga sa atin. Pero mostly and yun talaga ang pinakang dahilan because of mga spam subscriber na tinatawag, because there's a lot of live streamer na mga nagsasabi na sige panoorin mo lang ng 3 minuto, ng 4 na minuto, kahit wag mo nang tapusin, kahit alin dyan, kahit live streaming, panoorin mo ng 3 minutes. Guys, ang nasa community policy is that you have to finish also the video. Ayan. And ang nandun pa sa community policy is ang mga seconds video is not part of YouTube Partner Program eligibility. So kung ang second video is hindi na po pwede, maghanap tayo ng minute video yung tatapusin. Kaya I am encouraging everyone guys na gumawa kayo ng at least 1 minute na video nyo para mas mabilis ang dikitan nyo. Oo nga. Ngayon, kung mali man ako, I stand to be corrected. Pero kung mali kayo, you have to obey the rules ni YouTube. Hindi po yan ang rules ko. Yun po ang YouTube rules talaga. Ngayon, kung gumagawa kayo ng mga sarili nyong mga rules sa buhay nyo, ganun at ganun talaga ang mangyayari sa inyo guys. Trust me. Ano pa ba? Monites Vlog, 7 Day of Creation, done to you. Please do return the favor back also. Guys, whenever someone visited your channel, paalala ko lang, please do return the favor back. Ayun. Kaya pala kahit ikaw gumagawa ng tama, kung yung nadikitan mo naman hindi. Opo ma'am, kung ikaw yung gumagawa ng tama, yung mga nadikitan mo hindi, ganun at ganun ang mangyayari po. So, sabi ko nga sa inyo guys na huwag kayong gumagawa ng sarili nyong mga rules na hindi nyo kayang i-justify. 55 minutes past the hour of 6 o'clock. Ayun. Sino pa ba? Ano pang matanong? Kaso ang haba ng explanation, wala naman nakinig. Pain Expert, One Life History done, my channel. Thanks a lot. Sabi ni 7 Day of Creation, all the way from Thailand dyan guys. Si Ma'am Amakol the channel, and si Ma'am Simpulay na nakabackground sa atin. Yes, tama yan si host mga kapatid, at makinig po tayo dahil dami na niya na pinagdaanan, lahat ng sinabi niya ay totoo. Thank you naman po dyan sa iyo, Pain Expert, One Life History. It's all about, and meron guys sa akin nagtatanong ng isang araw, all about invalid click na tinatawag sa mga monetized channel. Ang invalid click guys is ang paggagawa ninyo ng sarili nyong revenue. Ibig sabihin, kapag kayo lang ang nagkiklik ng inyong mga advertisement at kayo ang gumagawa ng sarili nyong revenue, mali po yan guys. Ito ang rules. Ayan. Ayan guys, basahin nyo na lang ang rules. Ayan. Invalid click rules. Huwag kayo guys mag-alala. Minomodify ko si YouTube. Lahat ng rules gusto kong ipasok kay YouTube para naman lahat ng mga katanungan ninyo is mismong makita nyo guys ang lahat ng policy. Diba? Dikit mga Lodi, God bless sa ating lahat. Host, kita mo na ang galing mo kasi ikaw si Night. Hindi ako si Nightbot. Oo nga. Yan guys, basahin nyo ang invalid click policy. Nakasaad dyan kung ano-ano ang mga mali-mali at kung ano ang tama. Host, may na-receive po ako na message kay YouTube. Ano ibig sabihin nun? Start ng June 1. Oo nga guys, starting June 1 guys, magkakaroon na po kayo guys ng lahat ng mga non-monetized channel is mamomonetize na rin po kayo. Meron ng mga advertisement din kayo. Simula bukas guys, magkakaroon na lahat ng mga nagsisimulang YouTuber ng mga advertisement nyo, ng mga harang. So ibig sabihin, si YouTube yung mayaman, kayo wala kayong revenue, mga non-monetized channel. And then facial recognition, ang second term. Ang facial recognition guys is kailangan nyo na maglagay ng mga mukha nyo sa inyong mga channel. So I am encouraging each and everyone guys to post also your yung mga tao nyo dyan or mukha nyo sa inyong mga channel. Mag-post kayo dyan sa inyong mga channel. And then ang pangatlo guys is
yung US tax, 'di ba? Tax policy ng US, ayan. Ayan, mag-ano kayo, mag-i-apply nyo guys yung W8 pen form. Ayan, yun lang. Yan ang tatlong mangyayari next month, bukas. Ayan. Lesbrin Burgos, tamsak host from Geraldine Lagmay Burgos. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lesbrin Burgos, all the way from Geraldine Lagmay Burgos. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Lesbrin. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Salamat sa mga explanation host. Always welcome po ma'am, always welcome. Thank you so much sa pumunta guys. Ayan, sabi ni Ma'am Cell Live. Tapos na ba ma'am? Ito, yung pabomba. Langga kong sir, host, yung isang friend ko po, yung isang friend niya, less than 300 pa lang ang saging niya, pero may ads na siya. Opo ma'am, sige, starting tomorrow, or nagsisimula na yan guys. Oo, nagsisimula na. May mga, may mga advertisement na naman talaga. Yung mga non-monetized channel. Don't wonder, kasi matagal lang, yan guys, matagal lang sinasabi yan. Ngayon pa lang i-implement sa mga hindi taga-US kasi sa US nagsimula na yun talaga. Kahit na mga non-monetized channel is may mga harang na naman talaga. Anong pa ba? Sa atin guys, sa non-US residents is bukas magsisimula yan. Magkakaroon ng harang. Ano pa ba? Payna Expert, One Life History, fantastic. Sabi ni 7th Day of Creation. Ano pa ba? Hindi ko si Nightboot ko guys. Kasi lahat ng policy is minimemorize ko pa kung ano yung mga policy kailangan, kung ano yung mga itinatanong nyo. Kaya kung may mga katanungan kayo guys, nililista ko yung lahat ng mga katanungan nyo. Para lahat ng policy is ilalagay ko. Ang una ko pa lang na nailagay is yung invalid click, and yung iba kasi walang link. Kaya nilipat ko sa aking personal website. Naglagay ako ng para lagyan natin ng link para isang click mabasa nyo na. Bebe, ako na tulungan kita mamaya. Dalhin mo na ba? Guys, please do connect also to our foreign friend who is in our live streaming na si 7 Days of Creation. And sa nagbabalik natin guys na kaibigan si Payna Expert One Life History. And sa ating super chatter, baka naman guys, hindi niyo pa kaibigan ang ating super chatter na si M4 Kibaw Gaming. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay M4 Kibaw Gaming. Ayon. Langga kong sir host, how true po na kapag nangisda ka ng from 5 p.m. pataas is maglalagas, just asking po. Wala naman po yun ma'am na wala pong katotohanan guys, kahit anong oras kayo mangisda is hindi yan maglalagas kung tamang pagdidikit yan guys. And yung tinatanong ni ma'am kung 5 p.m. pataas is maglalagas, mali po yun. Kung mali ang pagkakadikit sa inyo ng ganong oras ma'am, maglalagas yan talaga. Oo nga, kasi 5 p.m. dito sa atin, ilan ba? 5, 4, 3, 2, 1... 12. Tama ba? 5 in the morning. 5 in the morning din sa US. Hindi naman po yun, ma'am. Kasi 12 hours ang natin, di ba? Ang pagitan ng oras sa US. Tama ba? 24 hours? Or 12 hours? Basta half the world yan guys, di ba? Nasa kabilang side. King Kong, mega love shoutout naman po dyan kay King Kong. Depende yan sa kadikitan kung maayos ang magdikit. Tama po yan. Kung maayos ang pagkakadikit, maglalagas at maglalagas naman talaga yan. Kapag may system kasi guys, ang yung tinatawag na parang system verifier, i-verify niya kung tama ang pagkakasubscribe sa inyo. Kapag mali yung pagkakasubscribe, automatic tinatanggal talaga yan. Kasi meron tayo guys na live update ng ating mga dashboard. Ayun. Mega love shoutout naman dyan kay King Kong. Kumusta naman dyan tayo, King Kong? Oy, oo. Nagbabalik din po natin guys, nagbaging-baging pa siya. Makarating lang dito sa ating live streaming. Hello naman dyan kay Sir King Kong. Welcome back din po sa aking live streaming. To Doc.
Mabids, mega love shoutout din po dyan kay Mabids. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Mabids. Ayun, mega shoutout po dyan sa iyo Mabids. Welcome back din po sa aking live streaming. Thank you also for that sweet tudok. Ayun, tuwang ko si King Kong. Oy, kumusta naman yung pagbaging natin dyan, sir? Pahinging banana po. Ayan, sabi ni King Kong. Ano ba, latundan, lakatan. Gusto mo senyorita, gusto mo yung mga jutay. 7 days of creation done to you. Please do return the favor back to Ma'am Jonah Salundaga. 7 days of creation. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys, si Ma'am Shakilin. Tama ba? Shakilin Vlog. Mega love shoutout host. Full pack sa'yo. Ayan, sabi ni Ma'am Shakilin. Tama ba? Correct me if I am wrong guys. I will gonna give you also moderator function. Shakilin o Shakilin. Oo. Para naman kulay blue ka na, Ma'am Shakilin. Ayan, taga Bicol ka ba, host? Opo, ma'am. Shakilin o Shakilin. Di ba? Mega love shoutout ng po dyan sa'yo, Ma'am Shakilin. Bigyan kita, ma'am, ng jacket, ma'am. Moderator function, ika nga. Para naman, pwede ka nang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Opo, ma'am, taga Bicol ako. Nandito ako ngayon, guys. As of this very moment, nasa Camarines, sir, ako ngayon. Gumagala. Sir, Ronnie Luke, mega love shoutout naman dyan sa mga pupogi kong kaibigan, guys. Nag-iisa, diba? Na pogi kong kaibigan. Mega love shoutout naman dyan sa mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Diba? Nagko-callboy na rin yan, guys. Oo nga, kasi nga, matumal ang bentahan. Hello naman po dyan kay Sir Ronnie Luke. Welcome back din sa aking live streaming, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Thank you for that sweet thumbs up, sir. Kung di niyo pa guys nakikita ang kapugian niyan, oo nga, merong 1 million na followers sa TikTok. Pero yung TikTok account ko, siya lang yung follower ko. Siya lang nagpa-follow sa akin. Di nga muna pre may gagawin lang. Ganin nyo yan guys, si Ronnie Luke, diba? Nang makakita kayo ng pogi, diba? Araw-araw makakita kayo ng pogi, tingnan nyo lang yan. Oo nga. Agoy. May TikTok account ako guys. Si Sir Ronnie Luke lang ang nag-follow sa akin. Parang nakakamiss yung may dumadaan sa likod mo, sabi ni Jetson. Duragan, thanks for today. I am too tired now. I have returned all the sub. Good night to all. Have a good night sleep. 7 days of creation. And I am hoping to see you next time. Baba muna ako, Kuya Uragon. Kain muna kami. Sige lang. Sir Ashuriken. Time check tayo guys. 6 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Sana all. Hello to you, Mabids. Kumusta naman tayo dyan, Mabids? Ayan. True, isang pack na Ronnie Luke po yan. Oo nga. Okay, kung di nyo pa nakikita ang kapugian yan. Lahat ng mga dyan, kadalagahan. Lahat ng mga naglalaglagan dyan guys sa mga brat panty ng mga kadalagan, pati nga mga brief ng mga iba dyan, naglalaglagan dyan sa kapugiang tinataglay niyan. Oo nga, maniwala kayo. I will come back. Thank you also. 7 days of creation. I hope to see you again next time. Ayan. Thank you, 7 days of creation. Sabi ni Pain Expert, One Life History. Harlem, dun sa nakapin. Amacoled Channel, agoy, grabe siya. Pak na pak yan, guys. Kilala mo ba yan, sir? Hindi mo yan kilala, sir, no? Ipakilala ko yan sa iyo. Yan si Ma'am Simpulay Leonardo. Host, matumal na nga ang kitaan, host. Oo nga, sabi ko sa iyo eh. Lockdown ba kayo dyan, sir, ngayon? The first time I met you, I couldn't forget you. Girl, I know, I really like to get you. The first time I met you. Lockdown ba kayo dyan ngayon, sir? Girl, I know, I really like to get you. I saw you down the lane, girl. Ingat-ingat kayo dyan, sir. Balita ko malaki ang case dyan. Oo, host. Totally lockdown na bukas. Host, ayan.
Ingat-ingat kayo dyan, sir, kasi balita ko lumalaki yung yung kaso dyan ng COVID sa inyo. I start to wonder and I start to ponder. Tinanggal ko yung aking D8 kasi ayan na nga. I had to Nagka-problema siya. away you from, away you are the Ano pa ba? Mabids. Hello po dyan sa'yo, Mabids. away you from. Jacqueline Vlog. Full pack na daw sa'yo. Sabi ni si Ma'am Amakulda A Channel. O, diba? Hinawakan ko na lang yung aking D8 kasi nga nalalag. Dan Tansak host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog, miss na namin si Tutube. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back din sa aking live streaming Ma'am Saimi D Vlog. Ha, Langga, Ronnie Luke, Nanay Simpulay po ito. Ayan, sabi ni Ma'am Amakolda 8 Channel. Oo nga, hindi ka nakilala Ma'am. Oo. Ang pagbasa niya pati Anaconda. Patusok po sa premiere mamaya, pasugod po sa mamaya 9 PM sa premiere. Ayan. Sige. Kayo na expert dan sa'yo, sabi ni Ma'am Jacqueline. Who knows, who knows? I just go where the trade wind blows, sending love to my friends and foes. And I suppose I'm pleased to be chilling in the West Indies. Ilagay natin kay Titen. Sino ba si Titen? May 31. Ayan. Si Lady Ross. Wala pa si Lady Ross. Ata. Ay. Tell them already, we have to tell them again. Them a murderer. Them a murderer. See, them criminal, they want to kill off the youth. No dress up in a jacket and them dress up in a tie. Come a courthouse want to tell pale lies. Them a murderer. You're now listening to DJ Nasty. May 31. Kailan ba ito, ma'am? May 31. 9:15 PM. Driver, don't even eat. Come in a little food there, you come back quick. Driver, also remember the damn speed limit. As if you're running the fence, my friend, that is it. I've got the cell phone. T10 guys, T10. Patamsak naman ako guys. T1 hanggang T10. Ayun. Mama Aileen TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Mama Aileen TV. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Mama Aileen TV na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan Mama Aileen TV. Welcome back din sa aking live streaming. On the way, Jacqueline. Ayan. Songs of joy. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Aileen TV na nandito sa atin. We singing birds for me. At sunrise, he's always there in the morning, praying and blessing the day. Mabid, si Aileen TV. Papa po, ayon. This little Papa po. Ano daw yun, ma'am? never had no Kuya host, balik ako later. Online class muna po. God bless. Ayan. Sige lang, Samson. Sige lang. the nature said to be three birds singing a song, convincing me. Yes lang, anak Ronnie Luke. Matindi pangangailangan ng lola mo. O, On my way. oo nga. Dikitan nyo yan, guys. Si Ronnie Luke. Oo nga, kung di niya pakaibigan yan. I'll be down by the river. Paos po, ayun. Oh. Paos ba ako? Hindi naman. Oh yeah. Mama, beads. Sabi ni Ma'am Aileen. Singing songs of joy now, so I can say what I want to say. Shouldn't have to tell you how I feel. You know my love is real. From the crown of my head to the sole of my feet. What is this that I feel? Taking control of. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Si M4 Kibaw Gaming. Baka hindi niya pakaibigan guys. Siya pala ang paos. Bakit? Ma'am, ilan ba yung ano mo? Oo. Ilan ba yung isinubo mo kasi? Na yellow. Oy. Mainit ngayon. Kapag uminom ka ng ano, di ba? Kapag uminom ka ng malamig na tubig, ako minsan na mamaos. Ganun.
Sobrang init. Ganon. BG muna, sir. Sige, sir. Oh, thank you naman dyan, sir, for keeping me in your background. Shakilin Dan, mahigit 2 minuto, 83, tamsak at kampana. Salamat, sabi ni Payne Expert, One Life History. OT sa LS. Sana all nag-OT sa LS. Oo nga. Sige lang po, ma'am. Dan T10, sabi ni Amakulda. Dan Pulpak Shakilin Kalenbangon. Guys, magbakas kayo guys ha, sa live chat o kung kaya sa sa mga premiere kasi kukunin ko, bibisitahin ko yung premiere guys. Wala akong pansulat at mamaya ko na ililista lahat ng mga kahit hindi nyo sabihin guys, ako ang pupunta sa mga live streaming at titingnan ko doon kung sino yung mga nagtamsak ha. Little Aura din, sabi ni Monite's Vlog. Ma'am, noted po. Babalikan kita mamaya-maya. Sa akin yan si Little Aura. Ma'am Aileen, kayo guys, mag-iwan kayo ng bakas guys sa live chat ayan, ng mga premiere. All comment section po ang bakas ko lang akong sir. Okay lang po yan kahit sa comment section. Post pa-help ako sa WH, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Ilan na ba ang WH mo, ma'am? Ilan na ba yung WH mo? Ilan na ba, ma'am, ang kailangan pa? Ronnie Luke, na daw sa iyo si Shakilin Vlog. Huwag ka mag-alala, ma'am Shakilin. Oo, nagbabalik yan, ma'am. Mga pupoging lalaki yan sa balat ng tinalupan. Oo. At ang sipag mangisda. Host 3-2 na. Wow, sana all. 800 na lang, guys. 800. Sige, ma'am, pag-uwi ko ng Bicol. Ay, ng Albay. I-playlist kita doon, ma'am, sa aking desktop. Oh. Marami tayong desktop doon. Shakilin, na po sa iyo. Salamat ayan. Sabi ni Payne Expert, One Life History. Kaya pa yan, ma'am. 800 na lang. Ayan. Mabilis na lang yan, ma'am. 15 minutes past the hour of 7 o'clock, guys. 15 minutes. O, diba? Ano pa? Baka may mga itatanong pa kayo dyan, guys. Mamaya ako babalik sa nangisda sa akin. Ayan. Huwag kayong mag-alala guys. Daghang salamat, host. Ayan. Always welcome. Break my heart. I don't play games with love. Ina Macbridan sa iyo, sabi ni Ma'am Shakilin Vlog. My heart. I don't play games with love. You don't know the load boss. I may represent for the. Kain po muna tayo. Langga kong sir host. Kain po tayong lahat tayo. Sige lang po, ma'am. Pakabusog ka dyan. Pakabusog. Nahawakan ko ang aking guys, ang aking microphone kasi nga nalalaglag siya. Hawakan ko na lang kaya tapos itaob ko na yung aking holder. Igilid ko yung aking holder. O kaya naka-mic pa rin ako. Ano pa? Ina Macfree, na daw sa'yo, sabi ni Ma'am Shakilin Vlog. Ma'am Simpulay, thank you also for keeping me in your background. And magtamsak na kayo guys. Ilan na lang ba? Naka 98 minutes ako. 22 minutes na lang ako guys. 22 minutes. At mag-iwan kayo guys ng tamang bakas at kukunin ko sa mga live chat or sa comment section guys yung mga pangalan ng mga nagbakas sa premiere. Yun po ang aking i-play. Ayun. Payne Expert, One Life History. Na daw sa inyo si Monite's Vlog. T1 hanggang T10 guys. T1 hanggang T10. Baka naman. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng bawat isa. Makipagkaibigan na rin po kayo. Ayan, Monite's Pasuyo, bahay po. Ayan, sabi ni Payne Expert, One Life History.
Guys, padikit din ako sa ating super chatter. Baka naman, si Emperor Kibaw Gaming. Padikit ako, guys. Sa ating mga sa ating super chatter pala. Ayan. Makikinig mo pala ay nasa labi ko. Oh, mamimiss kita. Monides, pasuyo bahay, sabi ni Payne Expert. Guys, mag-ano lang kayo guys, para maibaba ni Nightboot ang inyong bahay. I-type nyo lang guys, o kaya tawagin nyo lang si Nightboot. Ayan, i-type nyo lang ang Aura Me Channel. Hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa yan guys dito sa ating live stream. Yun lang ang gawin nyo guys. Napakasimple lang. J. Hansen. 19 minutes past the hour of 7 o'clock. Philippine Standard Time guys. Harang sabi ni Mabids. Ayan. Thank you naman dyan sa inyo guys. Ora. O, diba? Uy, meron ng 253 agad. As in? Seriously, ganun. Guys, patamsak ako guys. At malapit na rin ako mag-end. Pre, magsimula ka na pre. Ma'am Simplian. Thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am Simplian. Nandito pa rin sa atin. Sir Ronnie Luke, keeping us also in his background. Ayan. Eto guys, si Ma'am Simplian. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, Ma'am Simplian. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Napaka-legit yan. At organic na kaibigan si Ma'am Simplian Ventures. Ronnie Luke, eto pa guys, mga pupogi, diba? Yan si Ma'am Simplian guys, kung di nyo pa naririnig yung kanyang boses. Ang ganda ng boses niya sa as in. As in. Thank you po lang akong sir host. Ayan. Sabi ni Ma'am Amacolda, nga, ang bilis. Sana all, ang bilis. Eto guys, patamsak din po ako T12. Sige na, maluoy ako guys. Sige na guys, bisitahin ko muna si T12. Patamsak naman ako guys sa T12. Bisitahin nyo guys as in. Oo nga. Pura kon kain tayo ginamos, sutan. Ayan. Sige lang, sige lang Samson. Ayan, pakabusog. Patamsak naman ako guys. Sige na, maluoy mo. Ang tubo ilabas. Oo nga. Ang ganda ng boses niyan guys. Ay, mega love shoutout naman dyan sa 102. Pre, 102 na pre. Oo. Ang tubo daw. By the way, I'm back. Nag-start na din po ako mag-silent po. Nanalo po kasi ako ng 100 WH. Ayan na naman tayo. Sa nanalo. Oo. Mega love shoutout naman dyan sa nanalo. Oo, na walang pumapasok. Oo. Ayan na naman tayo eh. Oo. Amacolda 8 channel dan sabi ni Shakilin Vlog. Baka naman. Pre, magsimula ka na pre. 10 minutes.
Wala, nalubat ako. Nalubat guys yung B8 ko. Ayan. Nalubat yung B8. Sorry naman, sorry. Ayan. Samson, mute. Hopefully na hindi pa budol. Oo, sana wag kang mabudol na gaya ng dati. Don't me. Okay na po, ayan. Pre, magsimula ka na dyan, pre. Oo nga. Ilipat ko kayo guys maya-maya kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Naka 2 hours na rin ako. 15 minutes more. Ayan, 15 minutes more. Ayan. Tamsakan nyo na guys yung mga mag-iwan kayo ng bakas sa mga live streaming, ay sa mga premiere. Mag-iwan kayo ng bakas. Kukunin ko guys yung mga bakas ninyo dyan. Doon ko na lang guys kunin, yung mga nagbabakas guys. Ayan, doon ko na lang kunin. Okay, pre, set up muna. Ayan, sige. Maaga kasi akong nag-live stream guys kanina. Baka may mga gusto pa kayo itanong guys. Oo nga. Pre ako, pwede akong sumagot, di ba? Yung may mga katanungan dyan. Padikit naman ako guys sa ating super chatter na nakapin sa taas. Ayun, si M40 Bow Gaming. Bebe, ganun din. Malobat lahat sila. Pati yung cellphone ko, nagmamadali ng malobat. Ayun. Bebe, sabi ni Ma'am Ina Macri. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Ina Macri. Ayun. Pati yung aking guys, pati yung aking B8, pati yung aking cellphone, nagmamadaling malobat. O, diba? Hello naman dyan sa lahat malolobat. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macri, guys. Nagbabalik din po natin na kaibigan yan, si Ma'am Ina Macri. Ayun. Mega shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am Ina Macri. Welcome din po sa aking live streaming. Pinoy Vlog. Nagbabalik din po natin, guys, na kaibigan, si Pinoy Vlog. Kumusta naman tayo dyan, sir? Pinoy Vlog. Welcome back din sa aking live streaming. Thank you also for that sweet thumbs up, Pinoy Vlog. Welcome back sa aking live streaming. Tapos na agad kain. Sana all. Only boy, anong ginagawa mo? Ma'am, nandito ako sa Hindi ako naharang, Only boy. Bakit? Ewan ko. Hindi ko din alam kung bakit wala kang harang. Nandito ako guys sa Camarines Resort at the moment. Tamsakan nyo na guys, tamsakan nyo. Sige na, maluoy mo. Magtamsa kayo guys. Oy, mag-iwan kayo ng bakas guys ha, mga premiere. Doon ko kukunin guys ha. Doon ko kukunin kaya magbakas kayo sa live chat o kung kaya sa comment section. Pwede kayo magbakas guys. Yung makita ko doon na nandito sa atin. Gala ka ng gala, sana all. Dito lang ma'am ako all around the Bicol. Pwede makagala but I just cannot go out the province ng Bicol. Hindi naman ako pwedeng lumabas ng ibang province ng Bicol. Palit ako account. Ayan, sabi ni Ma'am Ate Ina. Ayan, sige ma'am. Also known as Ina Macri. Ayan.
Mega love shoutout po Tita Ina Macri. Sabi ni Ma'am Simpulay Leonardo. Jay Handsome in the mix. Kahit na 3 cycle away lang yan, gala pa rin yan, wait, ayun. Sige. Sige, gumala. Gala ng gala daw. Kala ko'y di na magwawalay pa. Wala din ako harang. Ayun. Langga kong Sir Host, di ba po tagas dyan si Sir Bal Santos, Matubang? Hindi ko po alam. Sir Host, out muna T7. Ayan, sabi ni Ma'am Atimon. Dana daw kay Emperor Kibaw. Sige lang po, Ma'am Atimon. Pinoy Vlog. Nagbababa guys ng bahay. Si Pinoy Vlog. Tamsa kayo guys, tamsa kayo. Ako po, hindi ko rin ma'am alam. Okay lang po yun guys, okay lang. It's just, okay, it's just fine. Bakit may problema ang rectang yung direct na live streaming? Kasi kahit i-on mo yung monetization, nag-off talaga siya. And then, hindi mo na ma-play sa laptop ang iyong ang tawag dito. Hindi mo ma-play sa laptop ang live streaming mo. Maghahanap nga ako, hindi na ako mag-direct ang live. Yudawan, mega love shoutout naman po dyan kay Yudawan. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada din si Yudawan. Ayan, bigyan kita sir ng iyong moderator function or mamba or sir. Bigyan kita ng jacket para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ayun. May bago tayo guys na magiging kaibigan, si Yudawan. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Kay Yudawan, ayan. Monight's Vlog dan na po, pasukli po sa iyo, salamat, ayan. Ma'am po, ayan. Si Ma'am Yudawan. Only boy jacket para kay Yudawan. Ayan. Hindi ko pa ito nadikitan, didikitan kita mamamaya. Kaya hindi ko pa alam kung ma'am or sir. Oo. Dikitan kita mamaya-maya pagkatapos ng aking live streaming. Ayun. Kaganda naman palang babae, Rioy. Ay, dikitan. Oo, dikitan natin to guys. Maganda as in. Oh, yung mga naghahanap ng maganda dyan, ito. Dinidikitan yung mga ganito. Yudawan guys ang pangalan. Oo nga, maniwala kayo. Ang ganda. Katulad ni Ma'am Ina Macri. Sarap gilit-gilitan ang mukha. Ang ganda, ang kinis. Wow, friend pala niya. Sorry na agad. Ay, friend pala. Ay, dinidikitan ng mga magaganda guys. Oo, dikitan mo only boy. Endorse ko yan. Patulong please. Oo, di ba? May maganda. Oo. Hello naman po dyan kay Ma'am Yudawan na maganda. Kay Gandang Yudawan. O, di ba? Dapat ang pangalan ng channel mo, Ma'am, is Gandang Yudawan. O, di ba? Yudawan. Wow. Oo nga. Hello naman po dyan kay Gandang Yudawan. Ayun, maganda. Welcome po ma'am sa aking live streaming. Ang kaibigan ni Ma'am Ina Macri na maganda. O, diba? May dalawa ng maganda. Gusto ko hinahanap ang pangit host para akin lang siya. Pangit daw yung hinahanap ni Pain Expert. Para akin lang siya, madamot. Ma'am Inday Dario Vlog, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Highly recommended monetize channel na nag-live streaming tuwing alas 5:30 onward ng madaling araw. Philippine Standard Time. Ayan, si Ma'am Inday Dario Vlog. Ayan. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Inday Dario. And welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Mga ading, padikitan si Yudawan. Sure na, babalik yan. Kung hindi ako, maniningil para sa inyo. Nako, ayusin nyo, dikit nyo. Wag nyo ko pinapainit ulo ko.
Wag naman yung pinapainit ang maganda. Oo nga. Yung pinapainit ang ulo niyan. Oo nga. Pasensya na, malaki mga daliri host, kaya mali-mali ang typing. Hindi naman yan, sir, sa maliit, sa malaki. Oo nga. Sorry, sir. Uragon na. Late na busy sobra. Okay lang po yan, ma'am. Okay lang po yan. Thank you also for joining my live streaming, Ma'am Inday Dario Vlog. It's totally fine, ma'am. Inday Dario, halika usap tayo. Sabi ni Payna Expert One Life History. Wow. Naghahanap pala ng pangit, ha? Ang hinahanap, ang gusto ko usap, maganda pa rin. Oo. Doon naman dyan kay sir. May binubulong. Guys, padikit naman ako, guys. Ayun, kay Yudawan. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan yan si Yudawan. And sa ating, guys, sa ating super chatter, basahin mo kasi Sir Uragon, sinabi ko, ayan. Sorry, Sir Uragon, late na busy sobra, ayan. Ako na hinahanap mo, kapatid. Pangit ako. Hindi yan pangit, guys. Oo nga. Maganda yan. Si ma'am. Napaka-cheerful na tao yan, na live streamer yan, diba? As in, tutunganga na lang kayo kasi maganda yan. Gusto ko humanap ng pangit at kaibigan ko ng lubusan at tunay. At ibigin ko ng lubusan at tunay. Wow. Love is in the air today. Bakit naman, sir? Bakit? Ano mo yan, sir? Tawag dito. Ipaliwanag mo, sir, kung bakit. Siguro, nasaktan to ng maganda. Kaya hinahanap, pangit ngayon. Hindi, ipababa ng bahay mo, mangharana pa ako sa'yo. Di ba? Dikitan niyo po ako para di na uminit ang ulo ni Ate Ina Macpri. Oo nga. Si Sir Uragon. Haba ang hair ko. Grabe. Ma'am Yudawan, tama po yan. Mag-type po lang po kayo ng Aura Channel, me, o kung kaya, tawagin nyo lang si Nightboot. Para si Nightboot ang bababa ng inyong mga channel, guys. If ever na gusto nyong mangisda dito sa aking live streaming. Ma'am Grace B Vlog. Hello naman po dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan. Hello po dyan sa Ma'am Grace. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Guys, magdikitan kayo, guys. Oo nga. Ma'am Ina Macpri, papuntahin mo dito sa akin bukas, ma'am, si Ma'am Yudawan. Bigyan ko siya ng kanyang, ng sariling code. Ayan. I don't like sarcasm. I love joking. Okay. Sorry naman, sir. Baka guys hindi nyo pa kaibigan ng bawat isa at baka hindi pa kayo guys nag-iwan ng tamsak sa premiere. Nag-iwan kayo ng bakas guys sa premiere. Pupunta ako sa mga premiere ngayon at mamimigay tayo ng double H. Doon ko kukunin guys lahat ng mga pangalan ng nagtamsak sa premiere. Ayan. Basta mag-iwan kayo dyan guys, ha. Iwan hanggang T10. Yung mga nakapag-iwan na guys yung kahapon sa ibang okay lang yan. BNG Cooking Vlog, nandito na rin sa atin guys, si BNG Cooking and Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay BNG Cooking Vlog. Highly recommended channel yan guys. Monetized channel, si Ma'am BNG Cooking Vlog who is in our live streaming also. Ayan. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am BNG. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Taga Korea siya, only boy. Day off niya ngayon, kaya andito siya. Bukas may pasok na yan. Graveyard shift, kaya di siya makakapunta, only boy. Okay. Sige ma'am. I-remind mo na lang ako ma'am. Wala yun host, ganyan lang tayo. Na-miss kita sa tagal kong hindi nakadalaw sa'yo. Okay lang po yun, sir. Pain Expert One Life po. Monide, hello po. May premiere po ako, patamsak naman po. Ayun, sabi na Ma'am Ina Macpri. Okay guys, mag-ano na kayo guys. Sige, naka 2 hour na ako guys. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Joanna sa Lundaga, ha. Oo nga, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Joanna. Hanapin ko lang guys si Ma'am Joanna sa Lundaga. At ayun, naka-live na guys ngayon si Ma'am Joanna sa Lundaga. Pwede kayo guys na lumipat, ayun. Naka 2 hours na rin ako.
Basta mag-iwan kayo doon guys, maya-maya i-review ko lahat ng mga premiere ko. Ayan. At mag-dinner na rin daw kami. Ayan. Eto guys, pwede kayong lumipat dito. Lodi, rather, patamsak po, Lodi, ayun. Tapos ka na, kakapasok pa lang. Opo ma'am, kanina pa ako, ayan. Dito guys, lipat kayo kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Ayan. Ilipat ko kayo dyan guys. Yung mga nagpapatamsak ng premiere. Good evening po sa lahat. Ayan, sabi naman BNG. Si Ronnie Luke, si Ma'am Grace B. Ayan, thank you guys sa inyo. Yung dayawan, lipat ka kay Joanna sa Lundaga yung kagabi, ayan. Oo nga guys, eto Opo ma'am. Tapos na ako guys. Ayun. Me. Much thank you po lang ka Sir Host Uragon. Ingat po lagi. God bless po. Ayan. Thank you guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod guys. Mag-iwan sa inyo ng sana ba yung pangit hinanap po gusto ko siya isama sa pag-uwi ko ng Tacloban. Sana Sir, seryoso ko yan. Oo naman inamak 3D ko makita. Ayan. Ito guys, pwede kayong lumipat dito. Kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Sige, only boy, pakasaya ka dyan. Opo, ma'am, opo. At mag-end na rin ako, guys. Thank you, host. Love you, mwa. Ayan. Thank you all, guys. At sa ating super chatter kay Sir Emperor Kibaw Gaming, maraming salamat po. Ayan. Ako po guys, ang inyong lingkod, nag-iwan sa inyo. Di daw makita premiere ko only boy. Nandito lang yan sa T1. Asan ba yan? T1, T2, T3. Nandyan lang yan lahat. May number para sa mga pangit. O, diba? Ayan guys, yung number. Baka naman. Bank to Uman Vlog. Thank you. Ayan, T1 guys. Si Mami Ina Mac 3. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat guys. Ayan. I love you all guys. Ma'am Linlin. Team Journey Support. Ma'am Linlin Brady, thank you naman po dyan ma'am. Saan kayo sir? Ayan. Nandito ako sa guys. Nandito ako sa Kamsur. Ayan. Camarines Sur. Lipat kayo dito guys. Bye po. Ayan. Thank you all guys sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ako po ang inyong lingkod. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Tamsak sabi ni Jax Vibe. Jax Vibe! Mag-end ako Sir Jax Vibe. Ayan. Bigyan kita sir ng iyong moderator function para naman bukas i-promote kita Jax Vibe. Lipat kayo dito guys. Okay, Ana. Ma'am Sammy D Vlog. Mag-end na ako guys. I love you all. Bye guys. I love you all. Bye. I love you all.